Ano? Nagawa na ako ng sauce para sa mahalang. Tapos na yung isa matamis. Lagyan na natin ang sili. And then, namili kami kanina ng mga pandagdag ulit. Nakahanap ulit tayo ng mas mura, guys, na paninda. Yes, may mga bawas-bawas na yan. Mas mura to doon sa binilhan namin. Yay! And then, nag-try kami ng ibang flavor ng kikiam. Ayan, marinade na daw siya. Iba yung kulay niya. Tingnan natin kung mas masarap. Sabi nila, mas masarap. And medyo mas mura to. Aywan ko pa nung minarinade nila, pero maano siya, yung parang mapula. Hindi katulad nung ordinary na kikiam na tinitinda namin. And then, ito, lahat. Ayan, bumili na rin kami saging. Bukas pa yun may hinog. Bukas pa naman natin lulutuin dahil ngayon, kamote ang lulutuin namin. Bogard! Ang ini mo! Ayun lang. As usual, ang kalat. Hindi naubos ni baby yung gatas. Busog pa siguro. Tirang kaunti. Umalis kasi kami kanina, kaya sa chipon muna siya. Bogard! Tinali na kasi namin si Bogard dito sa dating baboyan. Diyan na siya titira. At baka masagasaan. Bogard! Tapos laging dito natutulog sa loob. And then pag umaga, pag tanghali na kami nagising, diyan na siya dumudumi, umiihi. So inaabutan siya, kaya kailangan itali na siya sa labas. Kawawa nga, hindi pa sanay. And, anong tawag dito? Pumunta kami kanina, ayan, tinamili namin yan. Kaya sa chupon siya dumili muna. Hindi pa ako nagpapatigil simula pagising ko, kaya sobrang sakit-sakit na ng dede ko. Punong-puno na. And, hindi pa rin natutuloy yung pabaksin natin dahil, anong tawag dito, kada mag-i-schedule ng pabaksin, laging cancel or hindi nagre-reply yung pinapa-schedule namin. So, ibig sabihin siguro nun, wag na kami magpabaksin. Kasi lagi siyang nauudlot, laging may pumipigil. So, siguro wag na. Ayaw eh. Ayaw tayong pagbigyan. Ito si Kuya kaya sa Lunes, magpapabaksin na yan sa school. Yun daw kasi yung priority ngayon mga estudyante muna. So, Monday na siya magpapa doon vaccine ng Pfizer. Monday. Sabado. Biyernes pa lang So, ayun. Mag-aasikaso muna tayo dito ng gagawin nating sauce. Sino yung magandang bata? Ang likod! Ay! Clap, clap, clap! Clap your hands. Dance, dance, dance. Nagda-dance na yan, no? Dance, dance, dance. Ay! Clap your hands, Pepe ko! Ah! Mama! Sino yan? Ganda bata yan eh! Sino din naman? May tagyawat na naman ako. Ang dami na. Anong nangyari? Yung mga talsik na mantika nagiging tagyawat, oh. Ewan. Ay! Mama! Ate! Kuya! Yeah? Nasa si ate? Ay! Pag nasabi ko ng ate kuya pa, nandiyan ang silip na yun sa bintana. Alam niya na eh. Hello! Aalis po kami. Pupunta kami ulit dagat. Sabihin mo na rin. Siswimming ulit kami sa dagat. Iiwan muna namin sa kapatid ko to, si Berna. Siya muna magbabantay dito sa tindahan. Lalayas muna ang mama at ang papa. Ha, layas muna. Ano? Hindi kasi nawawala yung ubo natin, so kailangan natin magdagat. Ano, bebe? Dagat-dagat muna tayo. Dagat-dagat. Dagat-dagat. Ngayong hapon kami magpapadagat. Hello, guys. Ay! Ay! Kiss ma, kiss. Kiss. Yan, Bea. Kaya mo hawakan ang balot kahit mainit. Sobrang init niya na. Kimi.
Oh, ang init oh. Gusto mo magbalot? Balot tayo. Bigyan mo si baby, pwede yan. Habang naliligo. Okay na. Okay na. Morning guys! Bagong ligo. It's 8 o'clock in the morning. Nakaligo na tayo and si Papa malapit na matapos maglaba dahil tayo ay mamamalengke. Yung mga yung kagigising pati na mga tulala mode pa. Kanina pa kami gising 5:30 yata. Liligpit muna tayo dito and alis na mamaya-maya. Ano bebe? Walang damit? Kalat aba. Pagkatapos kahapon ng swimming, hindi na ako nakapagdagdag ng vlog sa inyo, no? Sobrang pagod and pagdating namin dito sa bahay, alas 5 na yata. Si Ken, yung mga bata nagbabantay sa tindahan natin. And ayun, okay naman daw. May mga bumili naman. It's Sunday. Kaya maraming customer pag Sunday. Yung iba nga lang, wala na pala. Yung like kikiam and french fries, marami naghahanap. Wala na kami nun. So ngayon, mamimili ulit tayo. Dahil wala na tayong ititinda mamayang hapon. Kaso natapusin muna yung mga gawain dito sa bahay before tayo umalis. No? Sarap ng swimming ng batang yung kahapon. Langoy-langoy na naman siya. Hindi ko na masyadong na-video dahil isang oras lang naman kami doon every weekend. Ganun na lang gagawin natin para ma-refresh naman yung utak natin. And makaalis-alis ng radiation. Malapit lang naman eh. So, may motor naman tayo. Kaya pwede na every week natin gagawin. Ano? Ligpit muna ako. Yan, sariwa yung isda nila. Buhay na buhay. Tilapia. Bili tayo. 180 na yung kilo nito. Ito, 180 rin. Pangsigang daw. Ay, buhay. Sabi mo sa apat. Sariwa dito ang isda. Dito kami sa San Isidro. Tadan! Ito na yung ating fresh na tilapia. Ano bang tawag dyan? Kulob ang tawag ni Papa. Nilagay niya ng toyo. Pang sabaw-sabaw. Ayun yung ulam natin ngayong lunch. And nakagawa na rin ako ng sauce. Pinapalamig lang. And mamaya, kukunin natin yung lalagyan ng sili. Kalahati niyan. Tanghali na. It's 11 o'clock. Hindi na ako nakapag-update kanina guys. Nandito kami ngayon sa school. Dahil magpapabaksin si Kiel. Pinilit na natin dahil kailangan daw sa face-to-face. So, nandito kami alauna ngayon ng hapon. Tara, nagpasa rin ako ng module niya dyan. And doon yata yung vaccine. Pipila yata ng mahaba. Hindi ko alam kung matuturukan siya ngayon dahil yung iba hindi yata naturukan na yung mga interview na ginagawa bago tuturukan ng vaccine. So, tingnan natin. And kami, wala pa. Baka sa December 1 daw, meron dito sa sunod na barangay namin. Baka doon na lang kami turok. Tara muna. Hindi tuloy ang vaccine ni Kel. Ay, naku, uwian na yung mga tao. Oh. Cancel. Hindi dumating yung magtuturok. Hindi talaga siguro kaloob na maturukan tayo ng vaccine, Kel. Ano, Kel? Antay namin si Papa. Sundo sa atin. Uwian na. Ang dami. Sa kanina pa silang umaga. Buti tayo. Alauna tayo pumunta. Sila kanina pang alas 8. Ginutom lang daw sila. Pero nandito na yung vaccine. Wala lang magtuturok na nurse. Busy yata. Baka hindi talaga kami dapat turukan ng vaccine. Uwian na. Tignan niyo yung bata niya. Tuwan-tuwa sa kapatid niya, oh. Pag nandiyan ang kapatid niya, tuwan-tuwa, oh. Nasigaw pa yan. Nairit pa. Tuwang-tuwa sa ate. Bye-bye! Pagod si ate niya. Ate, diyan baka maano doon sa kahoy. Tuwang-tuwa sa ate, tsaka sa kuya. Tuwang-tuwa siya sa mga kapatid niya. Mas natutuwa pa siya dyan sa mga kapatid niya kaysa sa amin ng papa niya. Nilalaro pa siya. Ano ka dyan ha? Ano ka dyan? Bye! Madabag si ate. Tapos lang natin, medyo walang customer ngayon, kaya upo-upo muna. Mauubos na yung ating tour na naman. 3 na lang na piraso.
may dumating na aso. Cute, cute. Wow! Sino yan? Simba? Oreo? Simba? Oreo. Oreo! Ang laki-laki na oh, ni Oreo. Baka madumi yan. Oreo, niliguan yan. Baka mahudo. Oreo! Nangihina yung isa niya. Pinainom namin tubig na may asukal. Ayun. Okay na ulit si Simba. Yung pinainom ng tubig na may asukal. Takadakot ka agad ng... Yung lalaki na oh. Lalayas, baka pumunta sa kalsada. Ay, tulungan mo pagkita. Baka magpinsutin lang po. Ang cute. Good evening. Ay, nag-iiyak. Nag-iiyak na. Wow! Sino yan? Sinong batang maganda? Ay. Sinong batang maganda yan? Ay. Sino yan, bebe ko? Good evening, guys. Sino yan? Bakit? Ganda pala yung bata yan. Inaagaw niya yung cellphone. At ninangat-ngat. Duming-duming. Ito. Pang-load natin. Gustong-gusto niya. Yan o, tinan mo. No, yan, be. No. Pindot. Ay, nako. Binigay mo pa. Ngangat-ngatin na naman. No. Ay. Kuya. Ginawa kong high chair itong upuan na ito sa kanya. Hindi na siya makaalis eh, oh. Ang ginawa ko pagkakain na kami, nandiyan siya, and then tatalian ko yung sa may tiyan niya doon. Para hindi nanggugulo sa pagkain. Nanggugulo dito sa baba, hindi kami makakain ng maayos. May high chair na siya. High chair ng bata namin. Natatakot yan. Kaya wag na tatakot. Ay, ininalang. At dahil gabi na, at dahil grumpy na siya, grumpy na, naiinis na, kanina pa nag-iiyak. Gusto lagi ng kalong, antok pala yung mata. Ba't ganyan ka maningin? Ano yan? Balik. Ano yan, bebe? Ano yan? Bukang yan. Nakatulala ayo, tinan mo. Lagi na siyang gano'n, natutulala. Ang bata-bata pa eh. Natutulala ka na agad. Magpapaalam na kami guys. Ayan na namin yung vlog. Sana nag-enjoy ka sa vlog natin today. So, hindi na kayo magpapabaksin kasi lagi nakakancel. Ano bebe? Bye-bye! See you bukas! Bye! Bye!